Balayan ni Zacarias at Elizabeth, at lumbunan kaya rin ng delawan ng kayang pinsan, bandingapan at antabayanan. Dapat, kimpamaglako na keti, bago tamong manatili ang grasyang dela na kayakatamo, at manano na sanang itamo kalupa na, makasadya tamo naman dapat mayap at lumingap ka rin kayakatamong kapatid. Talakad tamo kong geni at ikantadayan ng dalit ng Apung Gracia. Panuwanan mo, grasya mamagos tinggaman mo, malaray namin panuwatiyato, maleke kang maniga mo, kinig niyo Jesus, anak mo, bendisyon, tigyan ka rin tao. Hanggang mapayakot kita, patuloy ng Apung Gracia, ang anak mo lapit mo kesana, iwang mo'y pakalulot ka lang na. Ting balayang manian sa ukeka, mamilatan ka, kekemindu, aklismi, Diyos idaw, patulanan ni Apung Gracia, ing anak mo lapit kesana, iwang mo'y pakalulot ka lang na, ing balayang maniad sa ukeka, milatan ka, kekemindu, aklismi, Diyos daon mo. Emuing sauk mo ke kami, emu sauk mo
Pinagyunin pa, ang po ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Amen. Manalangin tayo. O Ginoong Diyos, talapangapos ng metong ketawan, delame ang kaligtasan at tulad ng balay dari Elizabeth. Kapamilatan ng pamandalo ng Juan na Virgen Maria, ang kaban ng bayong tipan. Anyaran mi king kapamintuan ng banal na Espiritu, ikami muna man sana, adala miya Kristo kay aliwa. Ang poni pasyag ng kehang kalupayan, kapamilatan ng kapuriang garing labi ni, at ang kabanalan ni kaya kamingyan. Ipingan adwan ni, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo, anak mo, ang bibye at mag-ari, kambemo at ng banal na Espiritu, netong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Hindi mo manatili at yakatamuhan. Pangmasa ng Maya Pabalita at Pangpang San Lucas. Ginayak ya Maria at mamalagwayong nita ng Meto Kabalen, si kabundukan na ng Judea. Nintayat ng balen ng Zacarias at inina ng Maya paoras si Elizabeth. Inyang dindam ng Elizabeth, ni pamagmanalo ng Maria, ginaloya ang anak tingat siya na. At ni Elizabeth, kipmuan king banal ay Espiritu, nagsalita ng masikan. Ngana, mapalad ka karing sablang babae, at mapalad din anak ang ibait kaya ko. Makalalo kong pinay tuliran ang dalawa na akong iimanan ng kanakong pino. Uling kabod, dimdam ko in kekang pamagmanano, ginaloya in anak kingatsyan ko tulad. Mapalad ka, uling paniwalan mo, in balita na kaya kaming gilo, mipalto ko. Nga ng Maria, in puso ko pupuryani yung gilo, magsayaya in kaladwa ko, uling ng Diyos sa akong talapagligtas. Uling ena akong kailingwan, akong maluka ng talasuyo. Manibat ngeni ang sanda kong mapalat din sablang tao. Uli ning mga ragul na bagay, adepat na kanakuling mayupayang Diyos. Banal kong gagyuna. Nununusa nila din ating takot kaya. Karing sablang nitugi-tuging lahi. Kinatsat ni in mayupaya ng takde, at simbulat na na ding mga tas alugket ang kapalaluan ng karelang nasa. Bigsak na la ding ari, iba't karing karelang trono, at ding atsuking kababan ilang tinas na. Pepakabsyan na la ding danupan karing mayap abage, at pepalakwan na lang alang darala ding mabandi. Ti paranay pengako na karing makatwata mo, at dinatang niya banay sopa ng Israel at alasuyo na. Pepakita na ng dulo si Abraham at ting sablang lahi na king kapilan paman. At tinabayan ng Maria y Elizabeth, kilubning at bulan. Kay ba't nanita, minuli niya. In mayap pabalita ng kakatamong kaligtasan. Lukluk tayo po sa atin para ng Panginoon. Yan po, o saan kaya po kaya ng mga lino, metong pong miyembro ng kakatamong parish, youth ministry, at miyembro na po ng Children of Mary Immaculate. Maya pabeni po kaya kayungan. Amo muna po, pasalamat kaya po kaya kayong bayan ng mga yun. O hindi kaya po in Divina Gracia. Koto pong tatanggap tamo pong bisita. Minsan papalinis tamo po, magsadya tamo po. Bala mo po, atin po yan in Balayan ng Apung Gracia. Pigsadya niya po Kenny para po i-welcome yan. Yan po, bakit tayo po kaya pigsadyan? Uling bago tamo po na ibalayan ng Apung Gracia, magdala niya pong grasya kaya katamo. Atin po Jesus at katalan. Yung pong grasya ay ito, minsan,
E tayo po ahatin. Pero po, maniwala ko po na minsan iyaman po pisikal, pero minsan po spiritual yaman. Apung Gracia, iyaman po bagay, like, pwede yakin po yung kakatamong masanting pangangatawan, mga yun. Like, etamo po, etamo po manyag kayo, pero po bibigyan na kakatamo. Ngayon po, at po tinggap tayo po, nagsayas tamo po, tinamos ng kakatamo yun, na midalaya po yan. Bala mo po, atin po yan yung pamagsayas ng Maria, para po, pagdala niya po, Gracia, na atin din magligtas kakatamo. Bali ka po ayan ini, pwede ko pong sabihin na etamo po tatakot na mag-say yes in awas ng Ginoo o etamo po may dalaging kapahamakan. Nakapong salamat. Nilagyo na po ni Kakadamo Pura Paroko, Monsignor Jose Yulahap, at Kakadamo po Parochial Vicar, Yang Erwin Garcia. PPC po ang panimunan ng Dr. Ricardo Naro at yung Parish Finance Council at yung Mabalahan Parish at Ministry. Pasalamat kay po dakal, kaya ni po yung bisitas ng San Jose Talapagobra. Uling pong tinggap niya po yung Gracia, kaya kayong bisitas. Sana po, bistaman po makakuha po yung Apung Gracia. Tandaan ng tamo po, yung Gracia na po at inubod na kaya katamo, aliyo po mama po. Ngayon po, ausan ko naman po yung Sister Lila Masada, yung kaya katamo po yung Chapel Coordinator. Panibyan na po yung amaguling pamon at kapasalamat. Inlagyo na po yung kaya kaming Mangalit Chapel po. Ang po yung Barangay Council. Panimuna na po yung kaya kaming Kapitan, Fernando Maglalang. Ikaya po kaya ni Memarin kaya Barangay Mangalit. Pasalamat kaya po na dinalo na kaya po Apung Gracia. At di kami po, dyan ng oras po. Dalaya po kaya kami, tatanggapan niya pong maluwag kaya kami. At kaya po kaburi na meron kami po kareta pupunta lang ng barangay. Kami po kaya masaya kaya po, den pong tao, ela po may biyasa na pong mumunta, manyad la pong ita pong kaburian ng grasya, kay kanya-kanyang tinubluban na po. Tsaka po, masaya kaya po kaya dahil iya po grasya, maluwag minay pong panayan dahil po may pandemic. Anak po kasakit itang kahit niya, nyapin po, kami niya datang niya. Ikami po kaya lalo na po yung kaya kaming kapitan. At nakapin po kasaya na, meron kaya po kareng dinalo na po barangay. Nyapin po, impis naman po mama ko niya, kumpuriya po, dyan na po oras. Pwede yan po kaya kami kaya barangay. Yung baba po, yung kapitan po, alay po, may sanaya po, sa yapin po may ako ya. Pero po, paya po na po yung kapasalamatan, kaya kayo po, kaya manantabi kay Apung Gracia. Paya po na po kaya kayong kapasalamatan, kaya kayo na. Dinalo niya po yung barangay Mangalit, Apung Gracia po niya. Ganti po yan po pisang ako, kay pala po yung Sto Rosario, pero po, kaya pala ko niya po kasi, sabi mo po, pay nawaya pa. Ngayon po talakad damo, ang tinetong mabalayan ng panagtaya po ngayon ang tradisyon ang pamuntuan ng Birhen Maria. Hindi ba yung galitin pa mo, anting pa magpaalam tamo po kay Birhen Maria. Mamuna ingini, o indumalugod, at kekahe
Jesus ko, King salamin at Diyos, at bayo kesana, ke kayo bumulod, bendisyonan yuke, King kalamiut lugod, at kabangatike, King dalan lalakad, Ilisya yukesa, King maro kagasgas, mata malabo, pasalan yung ganap, karetang balemi, malagwaking miras, mamuna kengeni, makunarap yu, karetang balemi, banang painturo, dinanyo kesana, King malagrasyayo, antimong pabakal, ke kaming anak yu, antimong pabakal, ke kaming anak yu. Ilagay po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Palakpakan tayo po, iyapo na.
kanuananing Ginoo. Grasya mamagus king gamat mo, malaray naning banuat yato. Malen ke ka maniga po, King ninyo Jesus, na anak mo. Bendisyon, hige ka rin tao. King panoonin kasakitan, baleni ikaing santunan, kas ngawanya kekang daralan, salat grasya de bangalingan, ikaing tulang at ligaya, tinganggap magpayambon keka. Patulunan ni Apung Gracia, King anak mo lapit mong kesana. Idwanguin pakalulot kalam na, King Balayang maniat sa ukeka. Mamilatan ka, kekeng Hindu. Apis ni King Diyos si Daud. Patulunan ni Apung Gracia, King anak mo lapit mo kesana. Idwanguin pakalulot kalam na, King Balayang maniat sa ukeka. Mamilatan ka, kekeng Hindu. Apis mi King Diyos si Daud. Hindu, ning divina grasya, mo'y sa upot ke kami. Sa upo, kaya kami. Kinglingap mo panibalaming biyemi, kinglingap mo maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening Juan Naviret, King Nazaret, maligayang San Jose. Ninya Jesus, yang sinesemu, King mit mong lugod, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian kalulung karpintero, King kasimplian maligayang San Jose.
Obrang mayabing depatmu, obrero ning Ginu, obra't panalangin di nabunbu. Naniwala ka, King Diyos at pangahuna, meniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa at tukiking awos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa at tukiking awos ning Diyos ipa.
suko pupuryaning ginuko magsayayaing kaladwa ko ulining Diyos ang akong kalapagligtas Ginong Diyos en ako kelingwan akong malukan ang panipan Balayan malugod kang Maria Balayan na malugod
aning Ginoo, grasya mamagus kinggamat mo, malaray naning banuat yato, malen ke ka maniga po, King ninyo Jesus, anak mo, bendisyon, hige ka rin tao. King panauling kasakitan, balemi, ikaing santunan, kas ngawanyay kekong daralan, salat grasya nebang nalingan, ikaing tulang at ligaya, tinanggap magpayambon keka. Patulunan ni Apung Gracia, King anak mo, lapit mo kesana. Ito ang uwing pakalulot kalam na, King Balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka, kekeng Hindu, apis ni King Diyos si Tao. Patulunan ni Apung Gracia, King anak mo, lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalam na, King Balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka, kekeng Hindu, apis mi, King Diyos si Tao. Ning divina grasya, mo'y sa upot ke kami. Sa upo, kaya kami. Kinglingap mo, panibalaming biyemi. Kinglingap mo, maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, ambening wanawirin. King Nazaret, maligayang San Jose. Niño Jesus, yang sinesemu, King mit mong lugod, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian, kalulong karpintero. King kasimplian, maligayang San Jose. Obrang mayabing depat mo,
obrero ning Ginoo, obra't panalangin di nabunbu. Naniwala ka, King Diyos at pangahuna, maniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa at tukiking abos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa at tukiking abos ning Diyos ipa. Natin
na pinili ng Diyos, Meniketi pakatipon, pupuri pasalamat sa samba. Maria, ganapin dinari, in puso ko pupuriane indino ko magsa. Balayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan. Balayan ang pinili ning Diyos, geniketi pakatipon, pupuri pasalamat
sasamba. Maria, hanaping dinalit, ing puso ko pupuryanin ing Ginuko, magsayayay kaladwa ko, uli ning Diyos sa kakong talapagligtas, ing Ginoong Diyos ako kelingwan, ako'y maluka ng alipan. Balayan, malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, balayan na pinilining Diyos, ngeniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. O ginubalayan mo manigapo, kapayapan ke kami pagkalob na, pamisagsagan ke kamulwan, kapayapan king panahon mimiral na. O Maria, o ke kaming Indo, king Diyos panalangin mo kami. Balayan, malugod kang Maria, balayan na malugod king Diyos, lalawin aman, balayan na pinilining Diyos, ngeniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. Ngeniketi pakatipon, pupuri pasalamat sasamba. Ngini kauras sa nini tatanggapan kaya ang larawan ng Apung Gracia kining kaya katamong bisitas. Apung Gracia ang timong santungan ng kaya katamong balen, dadalawa na katamong panbendisyon na katamong kingkiyang anak, ang ginutamong Yesu Kristo. Talakatamong ngini at ating metong mabalayan ikantadaya ang danit kang Apung Gracia.
nating banuanyado, emanete ka, Panginoon Jesus, bendisyon, inyego rin tao. Hanggang magpayampun ka, patulunan ni Apung Gracia, ding anak mula kay sana. Ito ang uwing pagkalunod kalam na, Ing balayang maniag sa uke ka, ilatan ka, kekenindu, aglismi, indo si daun patulunan ni Apung Gracia, ing anak mula kay sana. Ito ang buwing pagkalunod kalam na, ing balayang maniag sa uke ka, milatan ka, kekenindu, akismi, Diyos daw, Indo, Medina Gracia, Yemuin sa upo ke kami, Yemu sa upo ke kami. Hinagilin pa ang Panginoon ang Panginoon na Espiritu. Panalangin ng kabanal-banalan na Birhen Maria ng Gracia. O tunay at Evangelyo ni Pierre, ang pon-alakat ng sibol ng ekanaganang grasya ng Diyos. Mayupayang Rina ng Banwa, kabanal-banalan ang Maria. Pahuli ng Epa sabing kabanalan ni, naging makawili ka, arap na rin mata ng Diyos. Ika, penituliran mo ini pangagdimik, hilugning at siyan mo ka ng islinisan, ipanibataan ng Be ang poning kabut grasya ni Hesu Kristo. At ngayon naging induna ka ng Diyos aming katawang-tao, naliyari ka naman induna ng metong hetawan aming ligtas. O induna ng grasya, ang poning Be, ni pahalulu ang poning kapatawaran. Inimos mo sapo ka huday mata mo papahalulu. Lawan mo ining kalipitan ko king kaladwat katawan. Ilapit mo ko sana king tapad kapami kaliguran king Diyos. Pakiyabot mo sa hakoy kalam ng pamanatili ang gaging katatawayan. At ampat mo ika, O Maria, arapat mo ngayon ng sabla, arapan ng bilu, o nining kayang panalangin. Pahintulog masapot kay ako, apakakalulong lili, ang pagkirasan ko ng ikasain ka na kong mapasubaling patuloy. Ninig mo at wanda mo tengting lugta mo, ang grasyang kamagisting lagda.
Pauliin sa aking masikanan mong pamamilatan, bibitasan kong apakyabutan ng gabi ng anak mo, hanggang grasyang kabilistinan ko. Bakit asoy walang Diyos, kung mong katapatan, hanggang sikanan ng kaladwa ko katawan. Hinganti kaniting paralan ang papagit mo kanakong ngayon, ika ang kabutin doon ng gabi ng grasya, at ako naman yenin apang ituliran ko ang grasyang manigapukya ka, kay bating banal na pamibiyabiyabya tikinyato, nabang ng piyesa ang maligayang dati, ako riyan dakang karibanwa, yanasa. Bagong Maria, nung grasya, yung binotsyga ka. Nuwan ka karik sablang babae at nuwan pa naman ang buwan ni Asyon ni Jesus. Bagong Maria, nung grasya, yung binotsyga ka. Nuwan ka karik sablang babae at nuwan pa naman ang buwan ni Asyon ni Jesus. Bagong Maria, nung grasya, yung binotsyga ka. Nuwan ka karig sablang babae at nuwan pa naman ang buwan ni Asyon ni Jesus. Bigay kayo pa ang konting anak, ang konting banal na Espiritu. Pamamasa kay Maya pabalita ang pangpangsan Juan. Hingkatlungal do, may kakasalan king Kana Galilea, at sukarin naman ng Jesus. May kumbiraya naman ni Jesus at ding alagad na. May gisa ning alak, inya ay Mariyang ima ng Jesus, sinabi na kay gisa ng lang alak. Ganang may kibat Jesus, babae, paboran mo, ing oras ko, epa dinatang. Nga nang sinabing ima na karetang ipos, taptan niyo ing nanamang sabya na kaya kayo, karin ating anam at tapayan. Imbalang metong kareti, may kakalaman niyang atwang pulo o atwang pulong galon adanon. Makasadya na neting tapayan para kung seremonya ng pamaglinis daring Hudyo. Sinabi ng Jesus karing ipos, kapuan niyo ng danong dik tapayan at kimuan dala ang gaking labi. Kay ba't nanita, nga ng Jesus karela, ngini, sumanok kayo at idalayo king manibala kaniting kasalan. Inya delara king manibala king kasalan at tikman na igdanong ameging alak. E nabalo ning manibala nung mukha rin ni batang alak ita. O ning balo daring ipos asinak luking danong. Inaos na ning manibala ang lalaking kinasol at sinabi na kaya, kaugalian ng iya pagmumuna ang manyaman na alak, at nung dakal na laay nung ding bisita, kanita payo paging alak kamay na. O ning ika, tauliming lebi ang manyaman na alak. Iti milyari ka rin, Kana Galilea. Iti yung unang milagro at depat ng Jesus. Karin napapakit, ikayo pa yun lang, at iti naging dalan niya ng pamaniwala kaya din alagad mo. Imayang pabalita ng tamong kaligtasan. Ngayon po, o Santiago, isinitang po, natapong yung Brunel Fellowship Ministry at Inquirer para po kayong bawang po. Ngayon po ganun po, kanyang gabinalo, ikaw po, Mangalit po, barangay sa Balayan. So, ano po Pope Francis? Let us learn from the Virgin Mary how to be bold in obeying the word of God. Kasi tingnan mo ba naman na the Virgin Mary, being obedient to His word, she received from an angel the glad tidings that she would bear her. Ikaw po ba? Ikatama po ba? Kung consider ka na po ba yung sarili lamang na masunurin o palatuki kinutos. Pero balik ka, makalala po ba ang babalo na obedient ka? Meron pa rin factors, kaya
kaya tutuki kinutos. Uli, minutos kaya katamo, mas matuwaya kaya katamo. Uli na atin niyang kapalit, inutos, utos na kaya katamo, kaya tamo tutuki. Pero ayon sa tamo po ba na Maria, anyang tukyani inutos kaya, paano na ba ating kapalit? Siguro ali, pero uli natin yung tiwala na kaya nagdadang isip na tukyan at gawin ito sa iyo. Ang palatang ko po, Francis, kaya sinabi na sana maging antitamo ang Maria na biyasang makiramdam at biyasang tuki. Ang timong tunay talaga tukila. Nung kami nakatamang pelo, nitang kinatamang bulitos. Kenny po. Dela nakatamang Kenny, nung kami tamang Kenny. Ngayon. Dela nakatamang kay mas malalam ang pananampalataya. Dela nakatamang kay mas makalunod at tiwala, tamo Apung Gracia. Yan po, igatang Kenny. Sana akit tamo na opo, Sto natikyan tayo yung utos, Sto na may kiramdam tamo at pinukita ng kinutos, anting tunay ang kalasulo. Makalabas ka lang. Sana tamo po. Hinagyo na po ng mabilog a parokya ng Induning Nuestra Señora de Gracia, kanako kaya pong intriga kaya kayo ng larawan ng Apung Gracia. Manano na sana ang ipamanatili na po kini, maging tandane ng hilingap na kaya ang timong anak na. Kaya ating sana ang kapasnawan na kailangan tamong ngayon kasalukuyan ang panahon ng kasalukuyan. Ngayon naman po osan kay Sister Jane Ong, yung kasalukuyan at Chapel Coordinator ni Kakatamong Visitas, para kimpamananggap yung Balayan ng Apung Gracia. Maya pabingi po kaya po. King lagyo na po ning kaya kaming mabilog a Balayan, kaya ting barangay Sto Rosario. Malugod niya ang tanggapan, rawa ng asya. Manano na sana ang impamanyatang na magindalan, ban mas lumablag, in kaya kaming kasalpantayanan. At kapanayan ting kayang anak, in ginuta mong Hesu Kristo. Ngayon po, formal na yung intriga, yung Balayan ng Apung Gracia, kaya kayo pong bisitas. Palakpakan tayo po yung Duning Divina Gracia. Ngayon po, anting pamupos, ikanta tayo po yung Induning Alaw Musik. Itong alaw musik, harap ni Pagkarmo, yung keduluro. Ave, Ave
Diyan mong kapayapaan, Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Kilagyo ni Ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Virhen kwe panuana ning Ginoo, grasya mamagus king gamat mo, malare ning banuat yato, e malen ke ka manigapu, king ninyo Jesus, anak mo, bendisyon, hige ka rin tao. King panauning kasakitan, balemi ikaing santunan, kas ngawanyay kekang daralan, salat grasya nebang nalingan, ikaing tulang at ligaya, tinganggap magpayambon keka. Patulunan ning Apung Gracia, king anak mo lapit mo kesana, idwang muing pakalulot kalamla, king balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka, kekeng Hindu, apis ni king Diyos si patulunan ning Apung Gracia, king anak mo lapit mo kesana, idwang muing pakalulot kalamna, king balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka, kekeng Hindu, apis mi